18K Saudi gold necklace at bagong design. Ayan guys, dito ako sa Gaisano Mall of Tagum. Oh, ang cute. Para magpalit ko og necklace. Kasi dugan na ako siya nga plans. Kaya gusto dyan ko. Hi guys, I'm here at 24 Jeans, Jerry Lee, $18K, Saudi gold, worth 15,000 siya, 27. So, dugay na dyan ako siya palit, para kapag na kayo makita as investment. So, thankful dyan tayo. Hindi naka-video na ko. Hindi na ko masag. Hindi ba siya allowed. Pero nandito ko siya lahat. Disibot sila. So yun siya guys. Nice to kayo yung chain. Ganahan ko. So dito yung ko siya nataas. Kaya dito ko ang ako. Dito ko nakahat ko. So ayan siya. No sign ang ako ang dipili ko para sa yes, kapunta ko na ang dito. Yes, may discount sa so, nice kayo siya. Okay, pwede ko pa naman nakapalit sa pag-puso.